Hello, dito na naman tayo. Magluluto tayo ng tika ang tawag sa kanila dito. Tika, tika chicken. At ito ang mga sangkap natin. Oil, soy sauce, chicken, black pepper, chicken spices, chicken broth, and curry powder. Ayan siya. And siyempre garlic, onion, and 3 kinds of capsicum. Okay guys. Ngayon magsimula na tayo. Lagyan natin siya ng mantika. Kunti lang. Ayan. Ayan siya. Wala pa palang init. Ayan siya guys. Okay. Tignan natin ang kanin natin. Tapos na ang white rice ko. Ayan siya. Ito na ang gagamitin natin. Okay. Painitin lang natin ang oil. Okay. Ayoko magamit na maiksi. Ito ang gagamitin ko. Kasi masakit na ang kamay ko. Medyo mainit na. Lagyan natin ang bawang. Oh. Sunod na natin ang sibuyas. Tika ang tawag nila dito ito. Medyo brown siya. Lagyan na natin ang butmur. Lagyan natin ng kunting vinegar. Kunti na lang vinegar para magbango siya. Ayan. Pag lagyan nyo ng vinegar, mabango talaga siya. Tapos lagyan nyo ng manok. Bulog pa. Lambak. Lagyan na nyo ang mga powder spices.
Sabay nyo na rin ang soy sauce. Init. Madali lang ito. Palagit ng dali. Pa natin para madali maluto. Kukulang pala ng tubig. Tubig pala. Wow. Madali lang siya maluto kasi ang manok manipis lang ang pagkagayat. Pero init. Init siya. Lagyan natin siya ng kunting tubig. Sandali. Corn flour. Lagyan pa natin ng corn flour para siya magmulapot-lapot. Ito na naisama kanina. Kunti lang para magmulapot siya. Ayan siya. Kunti lang kasi para maluto lang ang manok. Lapot na siya. Madali lang ang manok siya o madali lang maluto. Kaya ilagay na natin ang capsicum. Yan ang tinatawag nila dito ng tika. Yan siya. Tingnan natin ng kunti ng tubig. Lutuin lang natin. Huwag lang natin lutuin masyado ang capsicum kasi pangit pag overcook. Mga 3 minutes lang.
guys. Hello? Yes, madam. Yes. Yes. Okay, madam. Bye-bye. Una akong trabaho guys, magluto, naapay trabaho, naapay tawagon, naapay kinahanglan. Luto na siya guys, luto na siya. Okay? Yeah. Another work na food ko mga kaibigan. Luto na siya. So, kung nagustuhan nyo ang luto ko, kung sino hindi pa nakasubscribe, please help subscribe. Salamat po.